Hello! Good morning! Good morning mga palangga! So, nandito tayo sa kama para mag-breakfast in bed. Char! Social. Pero ako yung nag-prepare ng aking breakfast. Ginagawa ko talaga ito mga palangga. Mostly pag winter time. Feeling ko sobrang sarap mag-breakfast in bed pag malamig. So, ito. Meron ako ditong porridge with dried apricot and yung flax seeds na nilalagay ko. Yung oras ngayon mga palangga is 8:34 na ng umaga. Nagising ako actually ng 7:30. Nagising ako kasi tumawag yung family ko. And yun, kinausap ko sila and yung signal, hindi maganda yung signal. Ayun, nawala sila mga 5 minutes lang. Matagal-tagal nga yung gising ko kasi pagod talaga ako kasi nag 14 hours ako kanina talaga. Kagabi, nag 14 hours ako. So, medyo pagod. Papasensyahan nyo na din yung pagmumukha ko. Kasi ito talaga yung morning face ko. Meron din tayong banana. And of course, hindi mawawala ang kape. Kape is life. Happy weekend nga pala kasi weekend ngayon. So, today sabi ni Jan, magsushooting kami ulit kasi yung panahon, sobrang ganda ng panahon. So, it's a good timing to go out and meet people. Pero papasensyahan nyo na talaga pag nagsushoot kami, hindi ko siya mabavlog kasi si YouTube, sobrang strict na talaga nila. And from our bed, mga palangga, dito ha, ang makikita mong view is ito. Parang Mr. Bean na scenery ba? Nakita nyo ba yung episode na si Mr. Bean nagka-count siya ng mga tupa para makatulog siya. Parang ganun yung scenery ko or ganun yung nai-imagine ko kasi at the moment, meron mga tupa. Yan oh. Yan, sa hill. Yan, sa bundok. Yung mga puti-puti na yan, mga tupa yan. Zoom ko kayo para makita nyo talaga. Makikita ba? Yan. May mga tupa dyan. Hindi yan sa amin, sa kapitbahayan namin. Yung kahoy na yan, ito mga palangga, pinaplano na talaga namin siyang putulin kasi patay yan. Pero until now, hindi pa namin napuputol. Pero pag once na naputol na yan, we will have a clear view, diba? But yeah. Yan, share ko lang. Later. Ano sa tingin niyo? Nagustuhan niyo ba yung curls ko? Hindi siya masyadong buhaghag kasi yun na nga. Nilagyan ko siya ng gel. Mukhang okay naman siya tingnan, di ba? Pag hindi ko kasi siya lagyan ng gel, yung buhok is ganito. Pero pag lagyan, ganito siya. Settled siya ba? Kasi minsan kasi sumasakit yung ulo ko kasi tinatide back ko yung hair ko, diba? And minsan it's nice na ilugay siya. Ay, hindi niya ako masyadong makikita dahil sa shadow. So, nandito na tayo sa sakyan. Haalis na tayo. Do you like my hair like this? I prefer it straight. Ang ginawa ko lang ngayon sa hair ko is, naligo ako, binasa ko siya, and then while my hair is still wet, nilagyan ko siya ng kaunting gel para mag-set siya ba at para pag natuyo na siya, hindi siya masyadong buhaghag. So, ngayon, yung buhok ko, tuyo na siya, pero it looks like, para siyang basa. It's like a wet look ba, kung sila pa. Yan. So, hindi siya masyadong buhaghag. So, do you like it? Ano sa tingin niyo? What's hug-hug? Hi? Hug-hug. Oh, what? You said hug-hug. I did not say that, did I? What did you say then? I don't know. Okay.
We are here. Naghihintay na lang kami sa aming kasama. Meron po kaming kasama, pero ayaw niyang mapa-vlog. I think kailangan kong mag-jacket talaga kasi medyo I see what it's malamig. like out here. I was before. Excuse me, hand. Many hours later. We are home. Nasa bahay na tayo. And as expected, nagkapasa ako. Masakit na naman yung dito ko. Yan. Tingnan natin kung meron ba akong pasa din dito. Oh! Konti lang. Hindi siya marami. Unlike sa last time, nung last week na nag-shoot kami, medyo mapula. This time, hindi siya masyadong mapula, diba? Itong mga pasa-pasa ko, sus nako, self-inflicted talaga. Kasi ginusto ko Ginusto ko na mag-shooting. Gusto ko kasi matuto mag-shooting kasi you never know. You never know mga palangga, diba? So it's better na you have the knowledge on how to use it. Si Mr. Tingnan nyo. Siya yung nagsampay niyan mga palangga at siya din yung nag-collect. I hope walang amoy yung mga sinampay ni Mr. kasi kanina talaga, sus nako. Yung kapitbahay namin, nag-spray sila ng, hindi ko alam kung ano yung in-spray nila, pero mix siya with water and then dumi ng hayop and sobrang baho mga palangga. Hindi naman ako maarte, pero if you are in the countryside, you know what I mean. Ang baho talaga ng ini-spray nila. Pero nagsasubside naman yung ini-spray, yung amoy ng ini-spray nila ba. Kasi worse siya pag kaka-spray pa lang nila kasi basa yung ini-spray. And then pag nag-dry na, yun na, parang nawawala na yung amoy. Pero yun na nga yung sinasabi ko. Pag nasa countryside ka, makaka-relate ka kung ano yung sinasabi ko na sobrang baho. Pero yeah. Yan yung ano namin dito, yan yung parang regular routine talaga kasi yung kapitbahay na namin dito, farmer sila and ano talaga sila, nag-i-spray regularly sa kanilang lupain. I-check lang natin yung mga sinampay. Parang wala naman, hindi naman sila nahawaan sa amoy. I think wala. Kailangan ko silang ipa-air out lang muna. Kasi meron pa naman ang trabaho tomorrow. So baka sabihin nila ba, uy, may amoy ka. Uy, naku, nakakahiya, diba? Tea time na dito mga palangga. Yung oras dito is exactly 4:23 na ng hapon. And sobrang simple lang ng hapunan namin ngayon. Si Mr. he will have pasties and fries. And ako, kain na lang ako ng brioche. Yan. Kasi ayaw ni Mr. itong brioche. Gusto ko itong brioche. Pero, nung nag-picnic kami sa seaside, hindi siya nag-go together sa ham and sulami na nilagay ko. So, kakainin ko na lang siya as it is. Lalagyan ko na lang siya ng butter. And yun lang. Yun lang yung hapunan ko. Obviously, magkakape ako, yogurt, and meron din tayong prutas dito. So, yun lang. Walang masyadong ganap talaga. Pagpasensyahan yun na. And hindi na din ako nakapag-vlog kanina kasi yun, nag-shooting kami. And sinabi ko nga sa inyo, si YouTube sobrang stricto na nila. So, hindi ko na lang siya pinifilm. The next day. Good morning! It's another day. Spring mga palangga ha, pero nagpo-frost. Yan Sa ibang lugar mga palangga, nag-snow. Ano na ba yung nangyayari sa weather dito Honeybee, I'm going. Masakit yung mata ko kasi kahapon, kagabi, naglinis ako ng mata ko.
Hindi mo ba kung ng mga makeups ba? That's what you get for putting crap on your face. You're very sympathetic, aren't you? Oh, I'm a good husband. So kahapon, naglinis ako ng kagabi. Sus nako, yung utak ko hindi nag-work. So kagabi, naglinis ako ng mata ko. I'm removing my mascara. Ala, meron pumasok sa mata ko mga palangga. Ang sakit-sakit until now. Masakit pa din. Pagising ko kaninang umaga, meron akong nakuha, pero until ngayon sobrang sakit pa din. Yung temperature natin ngayon mga palangga, it says na -2. Bye bye, love you. So 3 hours lang ako ngayon. Today is Sunday. Happy Sunday, everyone. Sus, naku, nag-feel ko talaga na sobrang slippery yung daan. Kasi nag-i-slide yung sasakyan ba. Pupunta kami sa Tesco ngayon after sa trabaho ko kasi kailangan kong bumili ng eye wash. Kasi nafe-feel ko pa din na meron pang something sa loob, pero sabi ni Jan baka na-scratch yung mata ko kaya ito mahapdi pa din, which is tama naman siya. Ako naman, uy, silaw ng araw at yung sun visor ko talaga hindi siya nagwo-work. Hello, Mr. Cow. May baka doon mga palangga. Ang ganda-ganda ng panahon ngayon. Kakauwi ko lang. And napansin ko si Mr. John. Nagwuling siya. Hello! Are you busy? Oh, bless you, sweetheart. I'll help you. Yung pader kasi, stones lang talaga siya. Wala siyang cement or kung ano para magstay yung wall. So, pag bumagsak sila, ganito talaga sila. Honey, you need to wear reflective stuff. Magbibihis lang ako and then tutulungan ko si Mr. kasi kawawa. Yung wall na yan, ay nako naman. Yung wall na yan, matagal na yang bumagsak. Ngayon lang talaga kami nagkaroon ng time para gawin yan. And sabi nga ni Mr. hindi siya expert. So hindi kami expert kung paano mag-assemble ng wall. Kaya ayun, we're just trying. Yung buong pader talaga, kailangan siyang gawin. Pero mahal kaya ang mapagawa dito ng pader. Let's go, Mr. What's the face? Tutulungan ko sana si Mr. sa paggawa ng pader. Pero sabi niya, no, I'll bring it. Sabi niya na wag na lang daw. Hindi nga niya tinapos. Aalis na lang kami mga palangga. Mag-grocery kami. So, ewan ko lang kung babalikan pa namin yan mamaya or hindi. Do I need a jacket off? Depende. I think I do actually. Tingnan niyo yan, Snow on the hill. Merong snow. Ngayon ko lang din napansin na may snow dyan. April. April, yeah. And merong snow. Oh. So, nandito tayo sa Asda. Bihira lang kami pumunta sa Asda kasi medyo malayo siya. Yung pinaka-nearest lang talaga na supermarket sa amin is Tesco and Aldi. Kaya, yun. Doon kami pumupunta palagi. A few moments later.
God, I'm so handsome with this mask on. You see my nice black smile. Hindi na ako nag-vlog sa Asda kasi meron silang pa-music. And busy din kasi yung Asda. Kaya nahiya ako and hindi ako familiar sa mga ano ba, mga daan nila. Pork pies. There you go, sir. Oh, everyone there, are we? Okay. I thought we were going to have a romantic moment somewhere. Ah. You can Lake see it. Here. It's the largest lake in England. Okay, let's see. Naghahanap kami ng KFC but it looks like na walang KFC dito. Turn left. Just turn left. No, it's open, is it? No, yung mga shops, mga palangga, hindi sila open. Well, some of them. The takeaway can be open, can't it? That's takeaway there, look. Pizza and groups. Wow, is that a house? Probably. No. No. Windermere. See what's open here as you're coming down the hill. Jules. I like Jules. Medyo busy ang Windermere. Pag normal mga palangga, itong Windermere, sus nako, puno ng tao. Nice free park. Is that as big as ours? Bigger. That's bigger. Ang ganda dito mga loves. Ginagamit ko ngayon yung cellphone ko para hindi siya masyadong halata pa na nagpa-vlog tayo. Kasi nahiya ako kasi yun na nga, busy. Pili lang kayo sa aking mga yate, char. Joke lang. Medyo malamig ngayon. Boats. The ice cream van is open pero I'm not having an ice cream kasi sus nako, ang lamig. What's he looking at? Up in the sky. Nandito na kami sa loob ng sasakyan. Sobrang ginawa mga palangga. I wasn't enjoying it kasi hindi ako talaga prepare kasi what I'm wearing right now is very light. You've been wearing your one eyebrow, yeah. Yeah, but that's very thick. That's for the proper winter. Well, it is winter.
It is springtime and sobrang maginaw. Unplanned kasi, kaya ayun, parang wala sa plano ba. Eh, ito lang yung sinuot ko. Tumutulo talaga yung sipon ko. So, ito na. Nag-order kami ng takeaway. Hindi namin alam kung ano talaga to, pero ang in-order namin is a special kebab. Wow, it's heavy. Feel it. I know. I've been carrying it. Yan, Right, smile for thumbnail. Right, pop on there. Yeah. So, ito siya. Open natin, ha? So, ito siya. Wow! It's pack of meat. Wow! So, yan siya mga palangga. Try it. Is it good? Kain na kami. That's your dip. That's my chili dip. My garlic What is this? Salad? salad, I would think. That's yours. Tingnan niyo. Salad na may chilies. The only thing we haven't got is eating things. Yeah, pork and spoon, whatever. Never mind. Be careful with that. Be careful. Is it good? Hmm? Well, magkakamay tayo. It looks like it. There's a little bite in there. It's very good. So, yung special kebab, ano siya, mix siya sa mga, may chicken, may lamb. Can I try to dip it in your sauce? It's not spicy, sweetheart. I'm not having any. That's nicer. Oh. And kung napansin nyo, ano siya, meron siyang garlic bread sa ilalim. Are they red pepper? This chicken. That's good, that, you know. That's good. Mm. What is this? Try it. Oh, it's spicy, no? What's that? I don't know if it's good. It's supposed to have a wiper. Have plenty of them. Spicy, no? What's in here? Salad. I know it's salad. We'll have to eat it, you know. This meat is very good. I told you that. More than enough for two people. Oh, more than enough, yeah. Kasi kanina, we don't know what we're getting. And then, sabi niya, he wants a burger. And sabi ko, I want a kebab. Kasi hindi namin alam kung ano yung i-order namin. Nag-order na lang kami nito para, ano ba, isahan na lang. And we are debating if this is enough for one person. Or two person. And more than enough. It's getting spicy now, the sauce. You want it spicy? But it is bearable. It's not like you cannot taste the food. You can still taste the food.
Is that hot? It's not spicy. No, thank you. You know your game. So, ito yung natira. So, ito yung natira mga palangga. Meron pang ano dito. Garlic bread. And ito, sauce. And of course, si Mr. He's being naughty. He did not eat his salad. Neither did Missy. Did you know? Kaya, yan yung leftover. Busog na ako. And yun yung hapunan namin. Buti na lang kung saan kami nag-park. Merong malapit na basurahan. Yun. So, I'll see you at home mga palangga. Uwi na kami. And nag-i-snow. Hopefully, pagdating natin, makita nyo yung snow. Kasi sa camera, white talaga. Nawala na yung mga snow. Kasi kanina, merong snow dyan. Pero umulan kasi. It's scuba-doobers. Nagsisimula na namang mag-snow. Thank you. Meron pang snow. Ito mga puti-puti. So, bumili si Mr. ng dalawang work jeans. Yan. Ito. Not working, my best jeans. Your best jeans. And bumili ako ng dalawang pantalon. Sa kids section to. Don't mind. 10 to 11 years old. It looks like na it will fit me, pero I don't know mga palangga. Kasi tinitingnan, hindi ako makapag-decide kung ano yung bibilhin ko. 13 to 14 years old or 10 to 11. Kasi yun lang yung available. Pero feeling ko para siya yung magkakasya sa akin. So, bumili ako. Dalawa. Black jeans. And ito. Yung itim pala is 11 to 12 years old. Ito is 10 to 11. So, susukat natin. Bumili din siya ng socks. Ito. Ito is pack of 5 pairs. And ito is 3 pairs. And of course, Topi Chris. Ito yung pinaka-favorite ni Mr. Weetabix. Kasi mas mura yung Weetabix nila doon sa Asda kaysa sa Tesco. And itong porridge. Hindi siya original. Mostly talaga, pag nagpo-porridge ako, yung gusto kong porridge is original yung flavor. Ito, golden syrup. Yan lang kasi yung available nila. And then, paubos na kasi yung ano ko, porridge. And lastly, ito, pork belly. Maganda yung pork belly nila kasi malalaki. Hindi tulad sa Tesco, maliliit lang yung ano nila. Yung pork belly. Tara, punta tayo sa front room at isukat natin to. See, naka-jacket ako pero sa ilalim, nakapambahay lang. Oh, di ba? Ay, nako naman mga palangga, yung camera
insufficient space on card. So, na-full na yung memory card ko. So, ipapatuloy natin yung pagsukat natin. So, kasya naman siya. Ito yung 10 to 11 na kid size na jeans. Medyo ano siya, tight. Pero, ano siya, kasya pa naman din. Hindi lang ako sure sa ano niya. Dito. Kasi tingnan niyo yung dito niya ha. Yan oh. Ano, hindi ko alam kung ano yung tawag niyan. Pero ganito yung ano niya ba? Yung sa ibaba. Pero yeah. Yung dito, okay. Yung sa dito lang talaga, parang hindi ako sure. Hindi lang ako sanay. Hindi ako sanay ba kasi medyo ano siya. Medyo maikli. Pero kung sa bahay lang, okay na yan. Pwede na yan. So, natin yung itim. Yung black jeans, medyo malaki siya. So, let's see. Oy! Yung black jeans, sobrang fit siya sa akin. And hindi din siya maikli. Sobrang perfect lang talaga ng length ng jeans na ito. So, yung ano niya, 11 to 12 na jeans. So, next time, yung kukunin ko is 11 to 12 na size. Wow! And alam niyo ba kung magkano to? 11 pounds lang. Yung isa, 11 pounds din. Kasi nagtingin ako sa yung women's section ba na normal na black jeans. I think tag 18 pounds ata. So, di ba? Nakamura na ako. By purchasing kids jeans, di ba? Oh, di ba? Solve na ako dito. Happy talaga ako dito. I am pleased. Pero sa bottom lang niya, tingnan niyo ha. Sandali lang, i-flip ko yung camera. So, yung bottom niya is ganito siya. Yan. Diba? Tulad dito. Kasi yung normal jeans ko is may ganito, diba? So, wala lang. Pero gusto ko siya. O, diba? Maganda. Woohoo!